Lucy, si Sir Jason. Ayan. Ingat kayo doon ha, ingat. Yun oh. Yun oh. Ayan. Ayan po mga tulit, samahan lang natin sila sa tingin. Yun oh mga tulit, dito kami sa court ng Barangay Siwasi West. Ito po yun. Good morning po mga katuklits. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo lahat? At I'm back. Ito po ang inyong lingkod, si Jojo Mix Vlog, si Lito Lopalco. Magandang umaga po at panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. Tayo ay nandito ngayon sa Alaminos, Pangasinan. Ito po yung dito po kami stay sa area na ito. Madilim pa ang paligid at medyo sira po ang medyo nasira yung bubong dito noong nakaraang bagyo. Medyo marami kaming mga nadadaanan kahapon na natumbang mga puno. Ayan po. Good morning po sa inyong lahat. Ayan medyo yung ating okay na, maliwanag. Ito na po ang aming hinintay pagkain. Morning Jo. Ayan, morning si Jomar. po, kape. Ayan, kape. Ayan po, dito na sila. Dito na ang ating pagkain. Morning sir. Ayan po, matulis yung aming hinintay pagkain. Nandito na po. Good morning. Pwede kayong isali sa ating vlog. Hey, good morning. Ayan. Welcome to my guys. Ay, sorry po. Dito na yung ating pagkain. Dumating na. Ganda ng upo ni Pia. Good morning, people! Ang pangalan nila? Po, Pangalan niyo po? Hana po. Siya? Hana po. Hana. Si Hana po. Hana po. Ito si Carlo po. Carlo. Pwede niyo pong tawagin Jotam. Jutam. Kayo po ma'am. Shelly po. Shelly po. Shelly? Up. Shelly. Kayo po sir. Hello po. Ako po si Lexter. Lexter. Lexi. Ikaw sir? Sir, ang pangalan niyo sir? Ano pangalan nila sir? Hello. Yung mga nakaraang vlogs mga tulit, nakikita nyo itong pagbubuka na to. Ayan, dito lang po muna tayo. Ayan. Wala pa po ang ating pang-tem leather. Ito po yung mga tulit. So, yung aming dito. Yung bahay itong aming inarkilahan. Ang ganda ang paligid dito. Ayan po mga tolets, nandito na kami sa Barangay Siwasi West. Dito muna kami meet up. Ayan. Ito yung aking mga madam. Mga madam. Morning po. Good morning, vlog. Oh, okay. Nagkikita na yung tatlo. Di ba si kilala mo? Ayan, yung tatlo, Sir Paul. Nakikita yung tatlo, Sir Paul. Oh. Hi guys.
Ayan. Ayan, kikita na rin sila. Walang yakapan dyan. Bumalik kami sa... Yeah. Ayan po, mga tolits. Dito muna kami. Nag-ano pa sila. Ilaw mo. Nag-ano muna sila. Meeting. Ayan, Pero si ulan lang. Engineer Louie. At kasi dun sa Alamino, sa kumbangan mga puno. Kuya, hindi daw makakapasok yun dun sa may taas din sa mga. So, bali dito na lang po kayo nakaya na lang. Kaya po ba? Talagang dito. So, pwede pala dito na din yung Ang sabi ni ano, hindi daw sila umakit naman. Hindi, dun po kasi yung start namin doon. Di ba dun? So, parang na lang. Extra ko niya. Di ba lalong si Mixie si Eileen? Si Kuya naman! Asan ang jawa mo? Wala! Hiwalay na yan sila. Naghanap na yan ngayon. Ay, sino yung naghanap dyan? Ito si Eileen, oh, libre. Hoy, Kuya! Lahat ng trapo. Pick up ang kanya-kanya tayo. O, saan tayo? Diretso na tayo? Sa is. Is na Wait tayo? lang, ipapark lang ni Engineer yung auto. Pero saya lang. Ayan po no, matulit dito kami sa pupunta kami sa isang site. At tiningnan muna namin yung daan matulit dahil na-damage po ito nung bagyo. Ayan, upa. Yan yung ano na yun. Lalim na pala yung nandoon, oh. Ang lalim pala doon, oh. Kahit dito. Ito malalim doon dito. Ako sa gini niya. Malaki yung upa. Ayan po, at diretso tayo. Sige, diretso tayo. Malayo-layo yung lakarin eh. At tuloy kami doon mga tulis dahil kaya naman. Kaya ng sasakyan. Sinilip muna namin yung madadaanan. Okay po. Ayan po mga tulis, dito na kami sa isang site. Ayan. Ayan po. O kaya, kayo na bahala sa kanila kuya ha. Ingat ka, ingat. Ingat, ingat. Ingat. Ayan, si Jura, si Gracie, si Sir Jason. Ayan. Ingat kayo doon ha, ingat. Yun oh. Yun oh. Ayan. Ayan po mga tulit, samahan lang natin sila sa tingin. At ayan. Si Bongski, oh, talagang binira mo ako ha. Ayan mga tolits. At balik kami sa barangay. Na damage pa yung ano ko sasakyan, tumama sa puno. Ay sa ugat. Yan oh. Damage. To. Kasama ba to? Bago yun. Ayun. Tayo magawa. Ganun talaga. Okay po, mga tolits. Balik na kami
sa barangay. Kita-kits na lang tayo doon. Katulits, balik kami sa barangay. Doon kami maghintay sa kanila sa barangay hall. Maniobra muna tayo, maniobra. Kasi mahirap. Maniobra muna. Alright. Oh, yeah. Okay, let's go. Balik kami sa barangay hall ng Siwasiw East. Yung isang team nasa barangay Siwasiw West, na ibaba na sila doon. At kami, naibaba na rin namin yung team namin dito sa Siwasiw East. Kaya kami, tatambay kami ngayon sa barangay Siwasiw East. Ayun. Sana nandito pa yung kuan mga tulit. Sana nandito yung natanggal. May natanggal, sana hindi nabasag. Yeah, ayan, lubak-lubak dito oh. Yee. Alright. O, tingnan nyo yung daan. Yung daan. Oh, lubak-lubak. Yee. Saan ba yun? Saan ba ako sumabit? Yee. O, tingnan nyo mga katulits oh. Dito.
naglaglag, natanggal na isang stepping stone. Stepping stone. Ayan po. Oh, yeah. Tingnan nyo mga Katolik yung aming dinadaanan dito. Oh. Yuy. Yung aming dinadaanan. Mga sumabit na naman ako. Hi. Mercedes-Benz. Ayan. Alright. Ganun talaga mga tolits, kasama sa aming biyahe yun na minsan nagkakaroon ng damage yung sasakyan, lalo na sa ganitong kuha na maraming nabubuwal na puno. At iniwasan ko yung malalim, sumabit pala ako doon sa ugat pala yung nakasabit sa akin mga tolits. Alright, dito na kami, labas na labas, palabas na kami, pabalik kami ng barangay. Tingnan nyo tong aming madadaanan dito mga tolits, yung tulay, yung na aming dinaanan kanina. Ang lalim ng uka ng tulay, delikado iyon kung mabitak. Oh. Oh. Sa mga bahay-bahay, tinaw yung ano mga tolits. So may ewan ko lang kung makita dito sa ating kamera yung may bundok doon na nag-landslide. Yung aming mga dinadaanan mga tolits from highway papupunta ng barangay, may mga ano doon, may mga lugar na nag-landslide at may mga punong nabuwal. Na may mga uka-uka mga tolits, oh. Mga uka-uka. Ayan, oh. Oh. Lalim ng uka niyan mga tolits. Lalim ng uka. Opya. Yung lalim yung dito sa kaliwa natin mga tolits. Yung uka. At lalo na yung dito sa ating kaliwa din, oh, may lalim ng uka nito. Lalim ng uka ng ayun. Okay po, nakatawid tayo sa uka-uka. Dito na tayo sa mga bahay-bahayan. Alright. May mga nagwawalis. Kasi nung nakaraang bagyo daw dito mga tulis, malakas daw dito. Ito yung tinamaan, Suwal at Alaminos. Yun yung tinamaan sa bagyo. Ano ba? Hindi ko alam kung anong bagyo yun mga tulis.
school din na ngayon mga tolits. School din na ngayon. Oras ng kanilang pasukan ng mga estudyante. Ayan. Yan po, malapit na po kami sa Barangay Siwasiw East. Bali, dalawang team nga kami mga tolds, no? Ulitin ko lang, ang isa na ibaba na doon sa Barangay Siwasiw West. At kami dito sa Siwasiw East. Pero dito tumambay si Joey para magkasama kami tatlo dito. Ayan. Alright. Yung barangay dito nasa ating taas, nasa kanan, nasa itaas, yung bagong barangay hall dito sa Siwasiw East. Tapos yung lumang barangay dito, ito na yan, yung may court. Ayan, yung may court dyan sa ating kaliwa. Tayo'y dyan ngayon paparada mga katolits, o diba? Paparada tayo ngayon dito, papasok kami dito. Ayan, nandun na si Joey Boy, nakapark na si Joey Boy sa loob. Ayan, dito tayo, malalim dito, malalim, oh. Alright. Pipisto tayo dito. Ayan, si Bong dyan sa gitna. Dito ako. Alright. Dito na kami mga tolits sa Barangay Hall, sa basketball court ng Barangay Siwasiw East. Okay po. Yun o mga tolits, dito kami sa court ng Barangay Siwasiw East. Ito po yung luma nilang barangay. Yung bagong barangay po nila matulisan doon sa itaas, nandun banda sa itaas, nandun akyatin. At ito lang po yung aming tatlong sasakyan. Nandyan, nakahilira yung tatlong sasakyan namin dyan, nakasilong pa. Nandyan sila, Joey at Bong, at ako naman ay ito ang ating ginagawa mga tolits. Ito, silipin natin yung dito mga tolits, no? Silipin natin yung ilog dito. Yan o, silipin natin mga tolits, ha, yung ganda ng mga palay dito mga tolits. Pakita ko po sa inyo yung paligid mga tolits. Yan po yung paligid dyan. Ayan, itong lugar na to nila dito mga tolits, may mga damage noong bagyo, yung lumipas na mga bagyo. Ayan o, paligid. Alright mga tolits, at dito lang po muna kami magtambay habang wala pa sila aming hinihintay. Doon namin sila hinatid kanina doon sa yung may lagpas doon ng may uka na tulay. Delikado rin yun, kung mabiyak yun, matibag, wala nang makakadaan. Kaya ito lang muna tayo, standby, hintay sa kanila. Ayan po no mga tolits, maghintay lang po tayo sa kanila dito. Abangan nyo na lang po ang susunod na kaganapan. Over pa naman. Obvious, mayroon pa. Naman nalaman niya nga kasi papatry ko siya. Yeah, thank you po. Thank you po. Kuya, salamat. Bukas ulit. Ulit. Bukas ulit. Chicharon kayo. Sa ano, meron na tayo. Well, dito itong ano mo, anak mo. Kanina pa may chicharon kayo. Gusto ko yung may laman pa.
Malamig ba dyan? Hindi. Okay lang po kami sa ano, open. Naka-Sherlock. Ano ba signal dito? Hindi, I mean, kanina po. Wala. Naka-on ba yung aircon dyan? Hindi. Ayaw ata nila kuya. Ayaw nila, gusto nila yung hangin lang. Yung susi ng ano, kunin natin kay Joey. Ng Acoms po. Oo. Ah, sige Sino po. bang may hawak ikaw, Jira? Si Wala Joey. po sa akin. Wala po. Baka na kay Joey. Madadaanan naman natin sila. Suwasyo. Suwasyo. Siupaw. Naibigyan na ni Bong yung ipapa ano sa yun, reimburse? Apo. Bayaran ko na lang kuya mamaya. Wala pa akong barigay. Sige lang. maglagay sila pero hiwalay. Hiwalay pero yung ihalo sa kanin. Wala na, panis naman to. Kainin mo, magugutom ka, bahala ka dyan. Adobo lang kinain.
pasundo doon sa Uyong, doon sa kung saan yung pasok sa tubig. Pero hindi na kayo pasundo doon na doon sa tambak ng mga buhangin. Iyak talaga. Doon na kayo hintayin. Alam, mag-water call kami doon din. Iyak. Kaya pag mag-ano kayo ng driver, anahin nyo nilang si Juweg, siya o ako. Kasi si Bong di alam ni Bong papuntang Tubuan eh. Kasi ako magtatambay ako sa ano sa highway. Eh, saan Parang yung, may signal. kuya, sino kasama nila Ate Gladys na umakyat ng Bolo? Sila lahat. Hindi, ikaw kasama ka doon, kuya. Ay natin namin sila. Saan nyo sila pinick up? Sa Uyong. Hindi nyo napasok. Napasok pa namin yung time na yun kasi hindi pa naman siya, wala pa halos tubig. May tubig, kunti pa lang. Hindi katulad dito, meron na eh. Akala ko pinalakad si Ate Gladys. Yan, si Madaling nga, pinalakad niya. Hindi nga daw, sinundo nga daw.
siya maputol. Mapuputol. Ewan ko ba kasi ba't nakikita yung kamay ko? Hindi, sabihin ko, ako yan, naglalakad. Oo, di ba? Gawa ko ng pinto. Try nyo lang po yung Oh, papel. pagod guys, nandito kami ngayon sa bundok. Ah, di ba? Voice over. Hindi pala, hindi pala. Hello, good ma'am. Pababa na kayo sila. Oo nga. Sige, pasahan mo ako ng mga ilang seconds doon. Sige kuya. O minutes, second minutes pala. Ano bang ano mo doon? Minutes o seconds lang? May minutes kuya. Oh, nilalamig na siya. May huli ka pa kay bukas. Ano? Masama yun dyan. Paano kaya? Send mo na lang sa messenger, Res. Kasi Ay, papalit yung quality. Ha? Lalabo. Asan mo siya isi-send? Bluetooth. Walang blue. Ay, ano eh. Airdrop. Ay, Sige, ano? nga. Telegram. Wala. Ay, hindi kuya. May Insta360 ka na app. Wala. Download ka. Extra? Ha? Insta. 360? Opo. Sige. Pwede ba yun sa ano din? Yung sa ganito? Oh, O hindi yata. Kasi DJI ito eh. hindi kuya. GIL. Tapos nasakit ko sila dito. Ano kaya sila? Mas malayo ba yung lakaran nila kaysa Hindi kuya. Mas mahirap. yung sa kanila? Pero mas mahaba yung lakad na. Si ikot yun eh. Nakapag-west ka na ba? Perfect naman sa train. Hindi ka pa rin pala nakapag-west. Kasi iniiwasan